Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka lang sa akin channel, huwag mo kalimutang mag-subscribe at hit ang notification bell para palagi kayong updated sa aking mga video. So for today's video guys, super simple lang naman ng vlog na to. I just wanna share my journey kung paano ba naging ganti yung hair ko kasi super frizzy niya na, di ba? Hanggang puwet na yung buhok ko. Tapos yun, I decided na ipa-cut na siya. Tapos hindi totally super cut na cut kasi nga sabi mag-wavy daw siya. So punta kami doon, super ano lang, parang tara, paisa ka ng hair that time. Kasi nga pagka nag-vlog ako, super frizzy talaga, kitang-kita dun sa camera na napaka-frizzy ng hair ko. Tapos super, parang sabog-sabog siya. So, ang ginawa ko guys is, that day, sabi ko, sige, tara na, magpapaayos na ako. So, ayun nga, ito na yung nangyari. Gusto ko sana yung medyo maiklipa hanggang dito, mga ganyan. Kaso, super laki ng face ko. So, naisipan ko, hanggang dito na lang, ganyan, hanggang dito. Tapos, ang nangyari dito sa hair ko is, keratin na siya, ribbon, tapos nagpa-hair color ako. Pero yung hair color, hindi masyadong halata. Kasi super black talaga ng hair ko. Tapos syempre, kailangan panday pa rin dun sa kilay ko. Ang nangyari lang naman dun, papakita ko yung journey ko kung ano nangyari dun sa vlog na yun. Actually, wala masyadong salita, ano lang, more on sa kung paano procedure na ginawa sa akin. At inabot kami ng ilang oras doon. Pasarado na yung mall. Actually, sarado na yung mall. Tapos nalang kami nakaalis. Super dami rin tao. Tapos, sabihin ko lang yung thoughts ko about dito sa hair ko after nung video na to. So, ayun. So, without further ado, guys, panoodin nyo na yung video na. Biglaan lang tong vlog na to. Sorry, nabaliw kasi ako. Hey guys, so for today's vlog is magpapareban tayo and magpapa-keratin and color na rin kasi super frizzy na ng hair ko. So, ayan, dito ko ngayon sa Young Salon Create. So, ayan, nantay ko lang. Guys, na. Hey guys, so ganito na yung hair ko kapag linower siya and... Pwede ko pong i-film sa vlog ko. Nag-vlog ko. Takpan ko na lang po. Hindi, takpan ko na lang po. Sige lang. So maganda ako na. Okay, sige po. De joke. Lagyan mo ng filter, ma'am. Sampo. So guys, ayan yung hair ko. Yung kalahati lang, yung walang ribbon yung nilagyan. So, ayan, waiting lang pala. Update lang guys, pangalawang coat na to ng pag-re-reban ata siya. Yung una yung layer lang dito, tapos next yung sa hanggang baba na siya. Ayan. Super init and nakakasakal na dito. Hindi ako sagay. Ayan, waiting lang. Mga ilang oras na akong nag-aantay ulit. Hour siya, tapos kumain na rin naman ako. Ayan lang.
Wait lang, nag-aantay lang ako. Alam ko matagal talaga to kasi nag-reba naman na talaga ako dati. So, ayun, update ko lang din. Mamaya at ako kolora na to. Okay na po? Taas pa. Lit ko. Nag-edit niya niya? Opo. Bago lang po akong nagbablog. Baka 1 year ko lang po. So guys, tapos na akong mabanlawan yung buhok ko. So, ayan na siya. And, bu-blower. Tapos kukulayan na lang siya. Ayan, update ko lang. Ito na siya. Hindi pa siya tapos. Hey guys, so tapos na akong coloran sa taas lang kasi na yung wala pang color. So ayun, antay lang tayo dito. May ilang oras na tayo dito? Ilang oras na tagal? Kasama yan mamaya. Pero kasi may color na yan, yung taas na lang yung wala. So yun na yung lalagyan, ha? Coloran pa to, tapos babanlawan. Tapos pagbanlaw, keratin pa. Tapos i-straighten pa. Medyo matagal lang, pero trust lang natin yung process. Ayun! Ayan. Dalawa na lang natira and super sikat na ng balakang ko. Matagal ko na dito. Ayan, pero wala. Titiis ako ng ganda ko. Ayan. Super happy niya. Dami ko kasing dandruff, kaya ma-happy siya. Pero okay lang. Doy! Tabang. Super sakat na ng balak. Ouch. Pero in fairness, yung kilay ko, matatag pa rin siya. Yan. Everbella na lang yan. Tsaka, nitsiga. So, yan.
Daet ko po eh. So guys, ito na yung hair ko. Hold mo to. Yan, tapos na siya. Keratin with ribbon. Thank you so much! Pag-antay! So, ito na yung hair ko. Ayan na siya. Super ganda niya. Medyo na-damage na pala talaga siya. Kasi 2 years na akong walang ribbon and treatment sa hair ko. Color-color lang. So, ayan siya. Thank you so much! Super hard guard. So, ayan. Takaan lang kami. Then, yun. Pina rin. Super hard guard, pero wala. So, guys. Nakita na naman or napanood yun na yung video or kung paano yung nangyayari doon. Actually, wala na talaga pagsalita masyado kasi ang daming tats. Nahihiya talaga ako magsalita. Ganun. Tapos, may nangyari pa doon. Chika ko lang sa inyo. Pagpunta namin doon, nagpa-appointment na talaga ako. Tapos, ang nangyari doon, iba yung promo na binigay sa akin. Iba rin yung promo na binigay sa akin nung kausap ko dun sa page nila. Super stress ako that time. Kasi sabi ko, ano, titigil ko na ba? Alis na ba ako? Ganyan. Kasi yung budget ko, sakto lang, ganyan, ganito. So, buti naman, mayroon akong extra budget na yun. Sabi ko, nahiya na kasi ako. Dinawar ni hair ko. So, niya ako makaalis. Sabi ko, ah, sige, anuin ko na lang. Dito na lang ako. Nadagdagan ko na lang yung pag-usapan namin dun sa appointment. Kasi hindi daw nila alam. Tsaka yung admin dun pala, mismo dun sa office nila. So, medyo nasa-stress ako nun that time. Kaya, hindi rin ako masyadong makapag-vlog. Kasi parang ako na-i-stress na ewan. Siyempre, inisip ko muna kung kakasya pa sa budget ko. Ayoko din naman mapahiya ako dun, guys. Sabihin ko, nandun na pala ako. Tapos, hindi ako makapagbayad. Diba? Isipin nyo naman yun. Tapos, may marmar. So far, okay naman siya. Kasi super tagal lang talaga ng proseso. Actually, pang ilang reband ko na to. Pero ito yung pinaka super tagal ko na nandun ako sa salon. Na hindi naman super haba nung nireband sa akin. Actually, super sakto lang siya. Kasi medyo madami yung procedure. Pero parang same din naman dun sa mga salon na nag-anuhan ko na may keratin, may ano na, medyo yun lang. Tapos, ang medyo nagulat lang ako doon, merong 200 plus pa para sa gupit pa siya. Hindi siya pa kasama. So, medyo mas naloka ako doon, guys. Kasi may additional 200 pesos pa para sa pagkat ng hair. So, okay lang. Sabi ko, okay, sige, ganyan. Buti na lang, nilibre nila sa akin yung gupit. Kasi medyo parang sabi ko, ah, out of the budget na po ako. If magpapagupit pa ako, eh, kailangan ko na talaga magpagupit, guys. Kasi kung hanggang puwet yung hair ko na yon na hindi straight pa totally. So, what more pa yun kung in-straight nila tapos hindi nila ginupitan. So, sabi ko, ah, okay, sige, ganyan, gato. Yung mabait naman actually, guys, yung mga nag-a-assist doon, yung nag-a-isakan, si Ate Yanni, hello po, yan. Naging friend ko naman din sila. Actually, yun, nahiya pa nga rin ako kasi ang tagal, tapos ang haba ng hair ko, ganyan, super kapal pa. Pero, guys, ang masasabi ko naman doon sa hair ko na to, finally, ganyan, okay naman na siya and healthy na rin naman siya ngayon. Ayan. Kaso nga lang, super naging frizzy yung hair ko pala nung nagpakulay ako, tapos hindi ako nagpa-treatment. Ang nangyari medyo dito, may pagka-dry pa rin siya dito sa may pagkababa. Pero minimal lang, super konti lang naman. Pero
So far, okay naman lahat nung sa hair ko. Ayan, okay naman siya. New hair na rin ako. And ang gusto ko talaga din dun kasi guys, napatreatment ko na siya. Kasi pangat pala dun kasi guys, kapag hindi mo natitreatment yung hair mo, yung nagiging frizzy, pag pakulay ka lang pakulay, yun yung nangyari sa hair ko. Kaya ayun, super ngayon. Naging healthy na rin naman siya kahit pa paano. Ayan siya. Tapos malambot naman siya. Ayan. Kasi nga, super tagal lang din namin doon. Pero, so far, so good naman din. Siguro, marirate ko yung salon na yun. Siguro, mga 8, ganon. 7 to 8. Siyempre, kailangan pa rin nilang ayusin yung communication nila doon sa loob. Actually, gusto ko sabihin yung honest ano ko dito, opinion ko about doon sa salon. Okay naman yung ginawa nila sa akin kasi yung communication nila doon sa mismong admin ng page, saka doon mismo doon sa nag-aayos ng buhok doon mismo sa salon. Hindi talaga sila nagkaroon ng magandang usapan. Kaya yung mga promo-promo nila, hindi nila alam. Pero so far, okay naman yung result ng naging yung hair ko. Kaso nga lang yung mask ni ko si super lala siya dahil super tagal ko nga dun sa may salon. Yung pimples ko dito, ayan, super dami kasi nga nag-breakout na naman ako dahil yung moist, ganyan, super init pa dun. Tapos ayun, pero okay naman siya guys. Tapos ang nangyari pa dun, after nun is umuulan na super lakas. So yung hair ko, nilagay ko sa plastic, nilagay ko pa ganun, sis. Pero yun, okay naman, hindi naman siya natsira. Pero parang na-stress lang ako nun talaga nun. Super daming nangyari that day. Pero so far, okay naman siya. So yun lang naman guys, yung vlog ko. Super simple lang itong vlog na to. Gusto ko lang i-share sa inyo. Siguro magkakaroon tayo kung para natin aalagaan yung hair ko. Ang gamit ko pala si to hair. Sa hair ko guys, is keratin lang. If walang keratin conditioner, hindi muna ako nag-shampoo. Pagka siguro mga 1 month mag-shampoo ako ng isang beses sa isang buwan para makaskas yung mga dandruff. Kasi super madandruff din talaga ako. Kasi nga sa keratin, hindi pa super nakakaskas. Kaya kailangan super kaskas talaga. Pero so far, ayan, okay naman yung hair ko guys. So, ayun lang naman yung video ko. Super simple lang, diba? Tapos minavlog ko pa. Basta, gusto ko lang i-share sa inyo yung experience ko dun sa salon na yun. So guys, that's for today's video. I hope you like this video. Syempre, huwag niyong kalimutan mag-like, comment, and share, and subscribe to my YouTube channel. Don't forget to follow me on my social media accounts. Instagram, it's Karen Charmaine. Sa aking Facebook page, Karen Charmaine. And syempre, sa aking TikTok, Karen Charmaine EE. So, see you on my next vlog. Bye!